Hi guys, and this is Michigan, and for today's vlog we're going to do a what's inside my work bag and a quick review on my newly purchased bag. And without further ado guys, let's get started. And of course guys, start muna tayo dun sa work bag ko. Yan, ganyan na siya kaliit guys. Tapos, as you can see, makikita niyo naman sa kamay ko. This is a Longchamp sling bag siya guys. Kasi hindi naman ako mahilig masyadong magdadala ng gamit sa office. Ito lang talaga yung dinadala ko. Yung mga maliliit lang. Mabilis lang mabitbit. Then, dark blue yung color niya. Small lang talaga siya. As you can see naman, no. Then, may 2 compartments lang siya. This one, the small one. And then, ito, yung pinaka-ano niya sa loob. Silver din to. Yung button niya, and then yung zipper niya. Start tayo dito. Sa maliit na compartment. Dito sa maliit na compartment, guys, I have my Fit Me Concealer and also my water tint from Etude House. Ito lang yung mga ginagamit ko na products pag nasa office ako. Next, yung nasa loob. Ay guys, kalimutan ko sabihin, leather siya. Kaya maganda yung pagkakagawa dito. Tsaka long shop to guys. Okay, yung nasa loob naman niya, I have here my wet wipes. Diba? Pag nanlalagkit ka, yan, mag-wet wipes tayo. Also, alcohol para mag-sanitize ka. Since ECQ, kailangan mo to talaga. Then, dito rin yung cellphone ko and then wallet. So, ito na yung pinakaloob niya. Yan lang. Hindi nyo siya malalagyan ng payong kasi sobrang liit lang niya. Kaya pag ito yung gamit ko talaga, dala-dala ko lang talaga pa yung bit-bit ko. So, dito tayo sa wallet. Ito namang wallet guys, this is from Lazada ata or Shopee. May vlog ako nito sa mini Lazada and Shopee haul ko. Ilalagay ko na lang siya sa description box below para mapanood nyo. So, here, meron siyang 8 card holders. And nandito yung shakies ko. Pag gusto nyo maglaro, nandito yung time zone, Tom's World. Then, pag nasa-shopping, wala akong SM department card. Tama ba? Meron akong Metro reward card sa Terraces yun. Then, Beat card also. Then, of course, mahalagang card, ATMs. Then, dito yung mga buong cash ko. Then, syempre, hindi ko papakita sa inyo kasi wala yung laman. Dito naman tayo sa coin purse ko. Gold yung ano niya, zipper niya. Yan, tara dito may laman syempre kaya pinapakita ko. Yan, coins. Then dito sa sides na to, dito yung mga resibo ko, yung mga natatago kong resibo kapag may binibili kami. Then meron akong barangay ID, PhilHealth, driver's license, and also police clearance, and yung dental card ko. Then, ito lang yung laman ng wallet ko. And that's all for my work bag. Punta na tayo dun sa quick review naman sa my newly purchased na bag. And next naman is yung newly purchased ko na bag, which is the YSL, the Saint Laurent na bag in color black. Then, yung material niya is like a tela siya guys. Yan, as you can see, then leather to. Leather yung linings na. Then silver yung chain. And also, leather block din to. You can use this like this as body bag and also a sling bag guys. It depends kung anong mas prefer nyo paano yung siya gamitin. Then, meron na siya agad compartment sa labas. Dali nilagay yung ID nyo, yung mga tirang cash, coins, ganun. Then, sa loob, yan. Ganda. Leather yan, guys. Then, yung tela. Katulad na nasa labas, ganun din yung nasa loob nito. Then, ayan, the compartment agad ulit. Then, may papel. Pampataba ng bag. And, ayan, yung loob niya. Yan, may zipper para sa lagayan ulit. Then, mayroong pangalan ulit na ano. Yan, wala sa. Then, meron ulit mini dito.
Yan. Merong card, which is the authenticity daw na card. Yes, I hope authentic. Char Ate JM. And ayun, shout out nga pala kay Ate JM. Na-purchase ko to dun sa mismo store niya, which is the Mario Luminis Apparel. Papacheck ko sa inyo yung store. Ilalagay ko sa description box. Then puntahan nyo. Then don't forget to like yung mismong store shop niya sa Facebook, guys. Ito yun. Yan yun. Mario Luminis Apparel. Ang binibenta niya dito is mga clothes, accessories like earrings, then necklace, and also bags. Then papakita sa inyo yung mga bags niya. At nagbibenta rin siya ng swimsuit, guys. Legit store to, guys. Ang dami niya nang nabentahan. Then ang dami ng good feedback sa store niya. Sa lahat ng nabenta niya. Yan. Ito yung mga bags. Yan. Ang gaganda ng bag. Napaka good quality din. Ayan, sa akin na yan, guys, kaya hindi nyo na yan mabibili. Ayan, guys. Napakamura lang din ito. Tsaka yung transaction pala nito, guys, through Gcash ako nagbayad. Then, nagbayad ako sa kanya. Then, araw na din na yun. Shinip niya din to through Lalamove. Meron naman silang ibang courier na like LBC, pero hindi ko alam kung ilang days mo bago makuha. Sa Lalamove, nakuha ko to ng 2 hours kasi from Caloocan hanggang dito sa may Commonwealth, which is sa location ko ngayon. 2 hours ko siya bago nakuha sa Lalamove, which is good naman kasi 200 lang yun, guys. Then makukuha nyo na agad yung product. And I really love this so much kasi ang ganda niya. I love at first sight ako. Thank you guys for watching. I hope you guys do like this video, and please do subscribe to my channel and hit the like button. And see you on my next vlog.